Ah, hallelujah. Ah, hallelujah. Ah, hallelujah. Ah, hallelujah. Ah, hallelujah. kang sarili ihain Lingkod manunubos natin Ale Eluia Ale Eluia Ale Eluia Ale Eluia Alleluia. ang Panginoon at sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang nalalapit na ang mga ang panahong iaakyat si Jesus sa langit, ipinasya niyang pumunta sa Jerusalem. Sinugo niya ang ilan upang mauna sa kanya. Pumayo sila at pumasok sa isang nayon sa Samaria upang ipaghanda siya ng matutuluyan. Ngunit ayaw siyang tanggapin ng mga Samaritano sapagkat siya'y patungo sa Jerusalem. Nang makita ito ni na Santiago at Juan ay kanilang sinabi, Panginoon, payag ba kayong magpababa kami ng apoy mula sa langit upang pugnawin sila? Ngunit bumaling siya at pinagsabihan sila, hindi ninyo alam kung anong uri ng Espiritu ang suma sa inyo, sabi niya, sapagkat naparito ang anak ng tao, hindi upang ipahamak ang mga tao, kundi upang iligtas sila. At nagtungo sila sa ibang nayon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat, good evening. At sa mga kasama po nating mga kapwa nating deboto ng pong Jesus Nazareno sa ating online community, sa iba't ibang social media platforms po ng Quiapo Church, ang pagpapala ng ating pong Jesus Nazareno ay sumayin nyo saan mang dako kayo ng Pilipinas o ng mundo. Simulan natin yung ating pagninilay sa Tagalog word na bugso. Ano bang ibig sabihin ng bugso? Nitong mga nakaraang buwan at mga ilang lumipas na taon na matapos ang pandemya, no? Hindi ba ninyo napansin o baka ako lang pagka ang ulan, hindi katulad nung dati. Dati parang okay-okay lang eh kasi pag bugso, isang mabilis, isang malakas, tapos okay pa naman yung ating paligid. Pero ngayon ang bilis po, no? Isang bugso lang ng ulan, pahana sa ilang mga lugar o hindi man sa lahat pero may ilang mga lugar na bumugso lang ang ulan bahana at sa ilang mga pangunahing mga kalsada apat ah, ka traffic ano lalo na po sa EDSA o dito rin yata sa sa Quezon Avenue ano konting bugso lang ang epekto ay nagiging hindi na mawari Parang mga damdamin lang natin pag bumugso ang mga emosyon, mga iba't ibang emosyon sa ating mga damdamin, eh iba na rin yung nagagawa natin. Sa mga kabataan ano, na maririnig natin ng mga storya, bumugso ang sobrang pagmamahal. Kaya naman kahit na hindi pa tamang edad, hindi pa tamang panahon para sa kanila, ano, ang tawag ng mga matatanda ay nadidisgrasya agad. Mahal ko kasi siya. No? O kaya naman sa atin na mga nakatatanda, pag bumugso yung damdamin ng galit, minsan hindi na natin nalalaman kung anong ginagawa natin. Minsan nagpapadala tayo sa bugso ng damdamin, kaya naman tayo ay nakapananakit ng ating kapwa. Hindi man pisikal, minsan sa ating pananalita na mas matalim pa kesa sa kutsilyo. Ha? ang bugso ng damdamin pag tayo'y nagpadala, minsan hindi na natin alam ang ating ginagawa. O kaya ang nagagawa natin ay yung mga hindi ka nais-nais. Ngayong araw na ito sa ating mga pagbasa, bugso din ng mga damdamin ang ating narinig. Sa ating ebanghelyo, maririnig natin si Santiago at si Juan, ang magkapatid na mga anak ni Zebedeo, nang sila ay hindi tinanggap, nang si Jesus ay hindi tinanggap sa bayan ng Samaria. Anong sabi nila? Lord, baka gusto mo, paulanin na lang natin ng apoy para ma maubos na yung mga yan. O? Silakbo, bugso ng isang nagngangalit na tao na wala ng uh, alintana o hindi alintana kung makapapanakit na ng kapwa niya. Ubusin na lang natin sila. Pero kabaligtaran naman ng sa ating unang pagbasa, yung bugso ng isang damdaming nalulumbay at nalulungkot, no, na si Hob, kung saan maalala natin kahapon lamang, binawi sa kanyang lahat, ang lahat ng meron siya, ang kanyang ikabubuhay, ang kanyang mga mahal sa buhay, ang lahat-lahat sa kanya. At narinig pa natin siya kahapon kung papaanong sinabi niya na ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos ang may karapatang magbawi nito, purihin ang ngalan ng Diyos. May silakbo ng damdamin ngayong araw na ito sapagkat sinabi niya, sana hindi na lang ako ipinanganak, sana hindi na lang ako nabuhay dahil doon sa mga naganap sa kanya. Pero sa huli, makikita pa rin natin ang ugali ni Hob na naging tapat sa Diyos sapagkat ang kanyang mga ginawa, no, bagamat masama ang kanyang loob, siya ay nagdadalamhati, pero pinili niya pa rin ang purihin at kumapit sa Diyos. Siguro yan po yung ipinapaalala sa atin ngayon, mga kapwa kong deboto ng pong Jesus na sareno. Hindi natin maiiwasan na sa mga iba't ibang pagkakataon ng buhay natin, bubugso ang damdamin magpapadala ba tayo sa bugso ng damdamin? O baka naman inaanyayahan tayo ni Jesus na kagayang sinabi niya kay Juan at Santiago, huwag, huwag niyong gawin yan. Hindi niyo nalalaman baka ibang espiritu ang suma sa inyo. Sapagkat nais ni Jesus na ang kanyang espiritu ang suma atin, lalong-lalo na sa mga pagkakataon na bubugso ang mga iba't ibang emosyon sa atin ang emosyon ng galit, ng kasiyahan, ng kalungkutan, ano nga bang dapat gawin? Sa mga gantong pagkakataon ng pagbugso ng ating damdamin, pakinggan natin si Jesus. Huwag munang agad-agad na gumawa ng desisyon. Bakit? Baka kasi marahil ang mapili nating gawin no? ay hindi tama o yung iisipin lamang natin o yung ating mga sarili. Malinaw sa ating Panginoong Yesus na siya ay pumarito hindi para ipahamak ang mga tao kung hindi iligtas tayo. Sana tayo din sa bawat gagawin nating uh, desisyon sa tuwing tayo ay magkakaroon ng bugso ng ating mga damdamin, umatras muna tayo saglit. Tingnan natin yung buong sitwasyon. Tignan muna natin kung ano pa ang mas mabuting kaya nating gawin sa gitna ng bugso ng mga damdamin ng galit, lungkot o ng kasiyahan. Ito siguro yung uh, ibinabahagi din sa atin ni Saint Therese of Lisieux. Yung kanyang maliliit na pamamaraan ng pagpili at paggawa ng tama at mabuti. Hindi kailangang pangmalakihan palagi kung hindi dun sa mga karaniwan at pang-araw-araw nating ginagawa. Pagpili natin ng tama at mabuti kahit na maliliit na hakbang ito, alam natin na ito'y magdadala sa atin sa kaharian ng Diyos. Kaya mga minamahal kong kapatid, sa pagpapatuloy natin ng ating banal na misa, hilingin natin sa ating Panginoong Hesus sa pagtanggap natin sa kanya sa yukaristiya nawa gabayan niya tayo sa tuwing bubugso ang ating mga damdamin sa iba't ibang emosyon. Nawa ay maturuan niya tayo no? na kilalanin palagi ang kanyang espiritu, ang kanyang paggabay nang hindi tayo mawala sa tamang landas na dapat nating gawin. At gawin pa rin at piliin kung ano ang tama at mabuti.